Maghiras, Year 4. Sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026, sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon, an Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang, simbahan nin mga katiwala, nangangataman na mamahala. Magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Maugmang pagkahapon po sa Satoy Agabos mga parantabay. Welcome po digdi sa programang Lakaw Maghiras Year 4 ngunya na aldaw nin Biyernes. Pet sa 15 po kambulan ning Nobyembre 2024. Asin kita mag-irebahan sa alas 3 ang hapon. Ini po si Jenny Balyaran. Diyos maray na pagkahapon po sa gabos na mga nakaantabay sa kanya-kanyang harong. Siringman ang mga nakatutok nagaandam, nagapreparar asin nangangadji na sana po iligtas kita digdi sa posibleng epekto kang bagyong Pipito. Kaya naman po, sabayanin do ako ngayon na pagkahapon sa pagheras, digdi po sa programa, pwede mag-upload mag-text sa 0938-891-5475, sa Giraray, 0938-891-5475. And bago kita magduman sa mga nakadinyadang mga tema, ngayon na pagkahapon, digdi sa tuyang programa, iriitararta lang po muna ang mga abiso sa Satoy Agabos, especially sa lambang miyembro kang pamilya na ngunyan na pagkaaldaw nakabandera po sa bilog na probinsya kang Albay ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 dahilan sa bagyong Pipito. So base po yan kasubaago sa bulletin na ipinaluwas kang Pag-asa kung saan nahiling ang sentro kang bagyong Pipito sa distansyang 630 km per ora sirangan kang Eastern Samar. Dara kay ini ang paros na 130 km per ora asin pagbugso namin naabot naman sa 160 km per ora. So padagos po kay ini ang paghiro sa westward sa rikas na 30 km per ora. Sa track and intensity forecast po kang Pag-asa, pigahali ang posibilidad na ini maglandfall sa probinsya kang Catanduanes. And dakula po ang posibilidad na may epekto po ini sa Satuya, digdi po sa probinsya kang Albay. What if naka-ready Jerome, so Pag-asa, okay lang na iplita. So pagsinad ko bagay sa ima. Dangugunta po ini po so 11 AM bulletin na conference kang Pag-asa para po madawagta. Sige po. Ay dito po naman tayo dumako sa bagyong Pepito na pumasok nga po ng Philippine Area of Responsibility kagabi. Huling namataan naman po ito ng Pag-asa. 630 km po silangan po ng Giwan, Eastern Samar. Taglay na po nito ang lakas na hangin ngayon na 130 km per hour malapit sa gitna at ang bugso ng hangin po ay umaabot po hanggang 160 km per hour. Inaasahang patuloy na kikilos ng westward sa bilis na 30 km per hour. May kabilisan po ang bagyong ito. Base po sa ating track, mapapansin po natin may kababaan po ang lokasyon po ng bagyong Pipito po sa ngayon. At ito po ay naasahan po nating magla-landfall po base po sa track po natin sa Catanduanes. Bukas po yan ng gabi hanggang Sunday po. Yun po yung possible landfall time po natin. Ngunit mapapansin po natin, gaya po ng laging pinapaliwanag po ng Pag-asa, kahit ito po ang forecast track po natin ngayon, may tinatawag po tayong cone of probability. Ito po yon. So, pwede pong mag-vary o pwede pong
maglandfall dito po from Northern Samar to Sorsogon, Albay, Camarines Sur, ay pwede pong mag-landfall din po yan base po sa ating uncertainty cone. So, hindi lang po Catanduanes ang dapat po nating tutukan sa mga susunod na araw. Kaya kailangan po mag-prepare po yung mga areas po dito po sa Samar Provinces, Bicol Region, Calabarzon, ilang bahagi po ng Mimaropa, Central Luzon at Northern Luzon. Dahil po, base po sa ating track, ay maaari pong tahakin yung mga rehiyon na yan ng bagyong Pipito. Inaasahan din po natin na ang Pipito ay patuloy po na mag-intensify hanggang makalapit po siya dito sa may area po ng Bicol at Samar Provinces. At inaasahan po natin na bukas po ng gabi at Sunday early morning ay tuluyan po itong maglandfall nga dito sa areas po, either dito sa Northern Samar, Bicol Region, specifically po sa Catanduanes. Nakataas na po ang wind signal number 2 sa eastern portion ng Northern Samar. Ito po yun. At sa northern portion ng Eastern Samar. At wind signal number 1 naman po sa northeastern portion po ng Quezon Province, southeastern portion ng Quezon Province, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kasama po dyan ang Burias at Ticao Islands. At dito po sa Northern Samar, nalalabing bahagi ng Northern Samar, at nalalabing bahagi po ng Eastern Samar, kasama na po ang probinsya po ng Biliran. Inaasahan din po natin habang papalipit ang bagyo ay itataas po natin yung mga warning signal dito po sa areas po kung saan nakataas na po ang wind signal number 2 and number 1. So dito po sa Bicol Region at dito po sa Samar Provinces, expect po natin na pwede po nga itaas po ng pag-asa ang wind signal dyan into 3, 4, and 5 pag naging super typhoon po ang bagyong Pipito once lumapit po siya ng landmass po. So, hindi po natin nirule out na bago mag-landfall ay pwede pong maging super typhoon ang bagyong Pipito. Sa babala naman po sa pag-ulan, inaasahan po natin na bukas po ng tanghali hanggang Sunday po ng tanghali ay meron pong torrential na mga pag-ulan dito po sa Catanduanes, Albay, Sorsogon at Northern Samar. Heavy to intense naman po ang mga pag-ulan dito po sa Eastern Samar, Camarines Sur at Camarines Norte. Samantala, katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan naman po ang inaasahan natin sa Quezon Province, Masbate, kasama po dyan ang Burias at Ticao Islands. Dito po sa Samar at dito po sa may Biliran, kasama na po ang Leyte Province. Simula naman po linggo ng tanghali hanggang Monday po ng tanghali, inaasahan natin na dadami po yung lugar na magkakaroon po ng malalakas na pag-ulan. Simulan po natin sa intense to torrential. Ibig sabihin po, walang humpay po ang mga pag-ulan na inaasahan po natin dito po sa areas kung saan po nakapula po yung mapa. So dito po sa Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, inaasahan natin habang dumadaan ang bagyong Pipito ay walang humpay po ang pag-ulan dyan kasabay po ng kanyang pagdaan. Samantalang matitinding pag-ulan din po ang inaasahan pa rin sa Albay, Sorsogon, Northern Samar, Marinduque, Cavite, Laguna, Rizal, Metro Manila, Bulacan at Nueva Ecija. Samantala naman po, katamtaman hanggang sa mga malalakas na pag-ulan naman po ang inaasahan pa rin dito po sa Samar, Eastern Samar, Masbate, kasabay na po ang Romblon, Oriental Mindoro, Batangas, Pampanga, Bataan, Zambales, Tarlac, Pangasinan, Nueva Vizcaya at Carino. Kung mapapansin po natin, yung buong Luzon, kasama na po yung malaking bahagi ng Eastern Visayas, ay sakop po ng hazards po na maaring idulot po ng bagyong Pipito habang ito po ay namamaybay dito sa rehiyon po ng Eastern Visayas, Bicol Region, Calabarzon, Mimaropa, Central Luzon at meron din pong area sa Northern Luzon. Samantala naman po, ang banta po ng storm surge sa bagyong Ophel, hindi po ito na-tackle kanina, meron pa rin po dito
1 to 2 meters pa rin po dito sa Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Samantala, ang bagyong Pipito po ay may banta po ng storm surge dito po sa bahagi po ng Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at Quezon Province. Kasama po ang kanlurang bahagi po ng Sorsogon. 2.1 to 3 meters po ang storm surge na maaling idulot po ng pagdaan ng bagyong Pipito. Samantala sa Albay naman, Biliran, nalalabing bahagi ng Camarines Sur, Eastern Samar, Northern Samar, Quezon, Samar, at ito po yung Samar, western part ng Samar po yan, at Sorsogon, inaasahan naman po na 1 to 2 meters naman po ang pwedeng storm surge idulot po sa pagdaan po ng bagyong Pipito. Okay, so yan po ang update kang bagyong Pipito kasubagong alas 11 ning pagkaaga sinusundan iyan tataod na alas 5 ning pagkahapon. So naantabayan ng tapo na ang Typhoon Pipito talagang makaka-affectar po sa tuya ang cone of probability as in dai po kita dyan makakalikay. Sabi nga ni daiman kita tamaan kang mata alagad ang kabanga halos laog po kita ang bilog na Bicol region. Sabi nga ni po nasa 380 ang radius kaini kung kaya importante po ang sa tuyang pagpreparar. Kung sa south of Catanduanes, so talaga pong laog kita. So sa mga nakaantabay sa programang Nakaw Magheras, please sabi nga ni po kang gobyerno provincial kang Albay, ipigpautob po bagangon yan yung pagpaibakwar, di ba? Mandatory evacuation sa gabos na pamilya na affected or prone sa mga pagbaha as in landslide sagkod alas 5 po yan yung pagkahapon. So ayan po mga G mag-andam as in data po pagpasipara sa na ang siring kain ayan po reiteration kang preemptive evacuation from 8 a.m. to 5 p.m. today po yan November 15. Susug po yan sa kasuguan kag sa tuyang acting governor Glenda Ong Bungao as in saro pa ito po bagang no sailing for all types of seacraft. So gabos po ng mga parasira as in nagbabiyahe sa kadagatan strictly prohibited na po iyan, ipinagbabawal na po iyan. As in so prepositioning ka mga relief goods. Digdi ka sa bagong aga nakaoro ni VP Henry si Mayor Alfredo Garbin sa Legazpi, igwan ipigpreparar naman po sa mga ayuda para duman sa mga nag-evacuar. So, ayun, mga ipo kita asin sana matunaw na sana po ining bagyong Pipito asin tiin na maka-affectar pa. Okay, so sa satuyang pagbabalik, nakakaiba taman po ang aramon taman ang preparasyones kang Diocese of Legazpi pagabud po sa saindang disaster preparedness and ang Social Action Center kang Legazpi makakaiba tatad-taod ang operation officer kayan. Pero bago yan, ilumo na kay Kuya King Reginaldo asin sa mga nakaantabay via Facebook Live, DZGB News Online, and hello kay Mr. Gerald Aranya. Okay, thank you so much po. And si Roseline Velasco. Okay, si Angelica T. Magalong Alquiza, and asin sa iba pa sa sakoy apang pagbabalik di magpuknat oras alas 2:27. An oras hatod sa Indokang Newsep Z Plus. Now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development.
Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Ang ibang energy drink nagpopromisanin kusog pero arog lang kanian kaya. Ang kaipuhan mo arog kani. Bagong Predator Energy Drink. Rule your kingdom. 17 pesos sana. Predator Energy, now available in the Philippines. Now sells for only 17 pesos SRP. Buy now. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa ireramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Spirit na ilabas mo. Makikinig ako. Spirit na ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Spirit na ilabas mo. Ang San Miguel kay Vincent. Sarap laging kasama. Drink
Drink responsibly. Online o offline, solo o multiplayer, mag-beer call na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Padi, gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang, day ko aram kung saan ako pwede makabakal nin mga produkto. Auday magpara-problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa nung meat shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daig kanin pagsisisihan. Nata, barato asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tosino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa nung meat shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantuan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400-gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine, HCl, chlorphenamine, maleate, paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ang accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Number 1. Okay,
Pina sa ikadawang kabdang nakita kang sa tuyang programang Lakaw Magheras digdi sa DZGB asin marin na pagkahapon mang pagiraray sa mga nakaantabay. Ini po si Jenny Balyaran and makakaiba ta ngunya na pagkahapon ang Operations Officer kang Diocese of Legazpi Social Action Center si Madam Mirna Abella Llanes. Good afternoon ma'am, welcome po digdi sa DZGB. Okay, parang walang audio si ma'am. Okay. Jerome, nakamute ba? Mamir na wala ka pong audio. Hello, ayan. Medyo, nadadawag mo po ako ma'am, loud and clear po. Yeah. Yun, opo. Pagbati po muna sa to yung mga parantabi, go ahead po. Maray na hapon sa gabos na nag-aantabay sa Radyo DCGB. Yes. Opo, ma'am, ini po ang programang Lakaw Magheras. As in, gusto mi po kamustahon ang preparedness status kang Social Action Center kang Legazpi Diocese. And I heard, nag-ego po kamo ning coordination meeting this morning. Kamusta po ang koordinasyon sa mga parokya? Go ahead po. Kami po sa Social Action Center, Kasutuyang Diocese, kami ang humanitarian advocacy as in developmental arm ng Diocese of Legazpi. Ngunyan po na maigwa kita nin kalamidad ang samuya pong opisina nag-convert into humanitarian arm kung saan nag-establishar po kami kan samuyang command center sa province sa Balbay. Pigi-involve mi po digdi involving our parishes sa bilog na tulong distrito kan Albay. And apod mi po kan sa muyang counterpart na sa mga parishes and PADRECOM o Parish Disaster Response Committee. Okay. Sige. Under that PADRECOM po, ma'am, ano po si mga organisasyon or komisyon na yaong po dyan na nagtatarabang-tabang sa laogang parokya? Actually po, Frontline Digdi and Parish Commission on Social Concerns. Pero siyempre, pinapamayuhan ng giraray po ini kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting as the Parish Pastoral Council. Yes po, PPC. Na iyo po ini ang nanginginotan, nagmamaneho kan PADRECOM. Siyempre sa liderato kan sa tuyang kura or kan sa tuyang parish priest. So sa ngunyan po kan istorya lang po kung paano kita naman nagbangon para sa pagtabang para sa mga nasalanta kan Typhoon Christine kan October 24 po. October 24 pinunan mi po ang gibunin sa rapid needs assessment. Rapid needs assessment po na pag-inwelto ang bilog na tulong distrito kan sa tuyang Albay o ang 52 parishes kan sa tuyang diocese. Tapos sa samuya pong kaigwanin parish needs assessment, rapid needs assessment na pag-araman mit po na ang heavily damaged ining Typhoon Christine was so nasa 3rd district na kung saan iyo ini su Pulangi, su Iwas, asin su Libon. So duman na po nag-evolve so sa muyang mga assistance, duman na nag-evolve so sa muyang pag-antabay, pag-ataman. An apod po kan sa muyang emergency response sa ngunyan hashtag pag-asa o ang pag-ayuda asin pag-ataman asin pag-ayuda sa Albay. Wow. Through the emergency response of the Social Action Center. Sa tema pa lang po, madam, pag-ayuda, asin pag-ataman sa Albay, dakulon talaga ang natatabangan po kay ni sa Legazpi. Ako kaya ma'am, naging pamayuman ako dati kang social concern sa Santo Domingo. Po siyempre, midbid. Thank you so much po, ma'am. And nahiling ko talaga po, ma'am, kung ang espersos kang Sac Legazpi sa araw kaini na nagkakaigwaning kalamidad. And sabi mo nga ni po, ma'am, nagkakaigwa ka mo ning coordination sa man iba-iba na agencies. Actually, parang bako lang, ma'am, sana di ilang ka mo na
naka-close sa kada parokya si coordination nindo kundi igwamang kamo ning connection or coordination duman sa mga other agencies, government agencies po. Opo. Actually po, syempre, puwera sa samuyang counterpart na Parish Disaster Response Committee sa mga parishes. Okay. Coordinated man po kami syempre sa mga munisipyo sa paagi kan Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, sa paagi kan Municipal Social Welfare and Development Office. As in iba pa na mga opisina, as in departamento sa mga munisipyo, as in syempre sa probinsya po through the APSTEMO or Albay Provincial Emergency and Management Safety and Emergency Management Office kan sa tuyang probinsya na inian sa tuyang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Opo. So with that po, syempre nagba-branch out na yan po, linking us to the iba-ibang humanitarian organization, international man o local humanitarian organization na iyon na po inian nagtatarabang, nag-a-assister, nag-aayuda para matawanta nin katabangan ang satuyang mga nangangaipong mga komunidad, nangangaipong mga barangays, asin mga munisipyo, lalo na mga parishes po. Yes, opo. Duman ma'am sa under pag-ayuda asin pag-ataman sa Albay, kamusta po sa operations nindo sa 3rd District? So mga pamilya po na natabangan nito? Opo. Actually, sa 3rd District po, nagpuon kami pagkatapos kan sa mo yung rapid needs assessment, syempre need-based po kita, no? Yes po. Opo. Pagkatapos kan sa mo yung rapid needs assessment, syempre na consolidate sa mga specific needs. Though the aim man po, syempre may itataoan kadakpaulan ng mga pangangaipuhan ninda, alagad sa diit na igwa kami, and then syempre nag-appeal po kami for donations. Opo. And then syempre dahul na mga nagkapirang various humanitarian local organizations ang nag-assister man sa samuya, nagrani sa Social Action Center para magtao pan sa indang share, as in ayuda digdi sa tuyang mga nangangaipong mga tugang. So we started with in October 26 sa pagtaonin rice subsidy sa satuyang mga parishes. Ininota po ining parokya kan UWAS, St. Michael the Archangel Parish sa UWAS, sa St. Peter and Paul sa Pulangi, and St. Dominic Guzman sa Pulangi, ang St. Raphael the Archangel man po sa sa Pantaw, Libon, sa St. James the Greater Parish sa Libon, and then St. Anthony of Padua Parish sa Punso, tapos Our Lady of Holy Rosary sa Balogo. Hindi kita nag-start dahil sa hilinta inisu nangangaipuhan ng mga parokya at that time. So from there, that was hali na po yan sa appeal na hinagad me sa mga donations na nakuame, and then we elevated into providing grocery items, food packs duman sa sabi da po Social Action Center kasutuyang diocese, saro ini sa organisasyon na enot na nagduman sa na-isolate na munisipyo sa Ponso, Ponso Libon. Pantaw Libon, sa Pantaw Libon. Yes. And then dahil duman sa landslide na nangyari, sa Barangay Burabod po, ma'am. We provided grocery items, food packs sa inda. Tapos syempre may hot meals. Tapos ito na po sa mga naitao sa muya kan various local organizations na nag-donate kasi nagtaonin assistensya. And then nag-abot man po ang Carmelites Missionary Sisters, nagtao po ininin siriman, food items, relief goods
para sa satuyang mga tugang sa Matucon Parish na ang barangays na covered Santa Cruz and San Agustin. Duman sa pigsiserbihan kan St. Dominic Guzman. And then syempre another round, then next round again. Tapos po duman kami sa Jubillar, medyo na-isolate din po ang St. John the Baptist Parish sa mga komunidad ka duman dahil duman sa naraot na tulay po. So we went to Jubillar and then we went to pasiring kami giraray sa Libon through the tabang kan sa tuyang partner Banco de Oro Foundation nagtaonin 1,000 labi sa 1,000 labi na families sa Ibon. May 4 po duman na barangay, and then sa UWAS din igwa din na 4 na barangay na Siderb and 1,000 plus na relief items, food packs kan Banco de Oro. Okay. And then more goods pa po ang nag-arabot, and then syempre through their help sa mga various organizations po. Ayun, oo. So dako lang pasasalamat po sa mga nagpaabot and padagos pa na nagtatabang, and sabi nga gusto pang magtabang of course sa mga masunod pa, especially di pa man po ma'am tapos so operation nindo diyan sa mga naafektaran kang bagyong Christine. Okay, pero ngayon ma'am na nagaadang-adang ining bagyong Pepito, kamusta po ang preparasyones kaini po kamo po, ano po ang mga lakdang na panibagong pigbilog ngunyan kang Social Action Center? So sumuya pong meeting kasubago, preparatory meeting kasubago in preparation for typhoon, super typhoon Pepito. We will be alerting ourselves. Kami po naka-assign, so mga staff ni po naka-assign into 3 districts of the province of Albay. Of course, down the line, susamuyang mga parish disaster response committees sa mga parishes, and susamuyang mga parish commission on social concerns, yun ang local arm pan social action at the local parishes. Sinda po maantabay kan kunsisay an i-accommodate na mga evacuees sa indang mga parokya. Actually, nagpuuna po na magpaising ngunyan ang mga parokya, ang mga kapilya through the Barangay Pastoral Council, through the Parish Pastoral Council, with the approval, syempre, under the leadership of our parish priest, na nagpuuna po sila mag-accommodate. Nagpaisi na they will be accommodating evacuees na nasa unsafe zone. Pwedeng gamiton ang mga kapilya sa tuyang mga parish churches. Siyempre, of course, under din naman ini sa approval kan sa tuyang obispo si Bishop Joel Balin. So, every now and then, pag igwang mga kalamidad, igwanin lalo na bagyo, pagtuga kan mayon or may landslide sa ibang mga lugar, pirmi po kita nagbubukas kan sa tuyang mga simbahan kasi kapili para sa. Ayun, oo. So, kumbaga, kung wala nang maduman ang panahon na bukas po ang mga parokya basta makipag-coordinar lang. Actually, may mga nahiling na nga po ako na abiso man talaga ka mga parishes. Ini po, Our Lady of Fatima. Yes, oo. Yes, Daraga Church, iyon naman, St. Jude, pwede, sa mga maibakwarda po, pwede naman sa Inda. And ang Taysan po, sa parokya dyan, ayan. And ang Our Lady of Salvation sa Anislag po, ma'am, iyuman Okay. And sa Paulba, Our Lady of the Holy Rosary Parish.
Okay, so for sure sa mga masunod na anytime po ma'am, pwede po kamo magpadara ning abiso digdi sa DCGB if ever po may mga dagdag na parokya or mga for information pa ang Social Action Center, and of course ang manungod sa inyong disaster preparedness. Sige ma'am, mora na po kita ning oras. Baka po may nalingawan po ako. Ano pa po ang sa imong mensahe? Go ahead po. Opo. Kung sakali po na igwa ka mo ng mga donations or mga goods or in cash, nasa page po kan Social Action Center, Facebook page kan Social Action Center, ang samuyang GCash number, ang samuyang Bank of Philippine Islands na numero, kan samuyang account na sa bangko, pwede po kamo duman magpadara. Anyway po, very transparent po ang samuyang organization. Nakakalaag man po ini sa samuyang Facebook page. How far have we gone? Okay. Ano po, ang samuyang nakalap, anong mga goods ang samuyang nakuha, asin ko na pa sa inyo. Yes, sabi nga ni, kung ano ang itinao, may mapaglalagyan po, ma'am. Asin mapapaduman talaga sa mga nangangaipo. Okay, Ma'am Myrna, thank you so much po sa pagtaoning oras. Digdi po sa programang Lakaw Magheras kang DCGB, and good luck po sa Indo, and mag-ingat po and of course sa mga mga namamayo digdi po sa mga kada parokya kang social concerns. Good luck po sa Indo, and sabi nga ni, inoton po as in iprioridad ang seguridad. Thank you, ma'am, and welcome. Sige po. Salamat sa Thank you so much po. Thank you so much po. Okay. Yan po mga parentabay, si Ma'am Myrna Abella Llanes, ang Operations Officer kang Social Action Center kang Diocese of Legazpi. And yun, so kung sisay pa po ang may mga maawat magtabang nga Social Action Center para sa mga naafektaran kang Bagyong Christine, makipag-coordinar lang po kita sa Diocese of Legazpi through Ma'am Myrna Abella Llanes, and ang sa indang SAC Director si Father Eric Martiliano. So ayun, so mga parokya po na nag-anunsyo man kan sa indang para sa mga parishioners na nagmamaawat po na mag-evacuar, sabi nga hanggang alas 5 na sa po ning hapon ngunyan, nag-anunsyo na po ang Our Lady of Fatima, Daraga Church, St. Jude, dyan sa Taysan, Legazpi, and ang Our Lady of Salvation po sa Anislag, and ang Our Lady of the Holy Rosary Parish sa Paulba. So, yan po mga parantabay ang presentasyon kang programang Lakaw Magheras nguyan na aldaw. Maghanda asin maging alerto pa man po kita sa maging anuman pong epekto kaini kang Bagyong Pipito. Reparuhon ta po ang kamugtakan kang sa tuyang harong so kisame, so pintuan, so bintana, ano pa man. And sabi nga ni, may mga nahiling na ako pagpadigdi ko sa DCGB kasi bago, may mga nahiling na ako ng mga residentes na nag-ayos na kang bubong ninda, nagtaliin na kang iba pang mga dapat na posibleng mga layugon dyan o anong sabi nga ni pasiguro po and siguruhon ang sa indong emergency go bag, as in fully charged dapat ang mga phone, as in kung may power bank, so nindo dyan, flashlight, as in iba pa na pwede po nindong gamiton, and mantiniron po na maging kalmado, as in aramon ang mga updates po, mag-antabay digdi sa DCGB, as in ang updates hali sa DOST Pag-asa. And of course, mag-ingat, magpreparar, as in mag-andam po kita. Sa Giraray, sa pangaran po ni Reverend Mark Austin Tuason, ini po si Jenny Mati Balyaran, nakaibata sa Lado Technical, si Kuya Jun Napoles, sa IT, si Jerome Martinez, as in si Shara Leron. Mabalos po sa pag-antabay. Bye-bye. Sa indong nahinanyong ang programa Lakaw Magheras Year 4 sa DZGB. Abagan Giraray sa masunod na Biyernes at sa pang edisyon kan programang Lakaw Magheras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi, digdi sa DZGB. Always number 1, always at your service.